everyone! Nandito po tayo sa A4J Farm. Yan, ang taas-taas. Tapos ngayon naiakit kami. Ayan, sobrang taas. So dito po to sa Liliw, Laguna. So welcome to A4J Benas Farm. Ayan ang kanilang restaurant. Ayan, so malawak po yan hanggang doon sa loob. Pagkatapos po ng adventure nyo ay pwede po kayong kumain dyan. Mag-order lang po kayo at masasarap po yung kanilang pagkain. At nag-offer din po sila ng so refreshing na drinks. O, diba? Napakaganda ng view. Talagang napaka-breathtaking ng view at ang greeny pa. Tapos sariwa pa ng hangin. Meron papunta dito. Oh, what's this? Ano kaya ito? So, ayan. Dun po yung kanilang information area. Diyan din po kayo mag-entrance. Magbabayad kayo. 80 o hanggang 100 pesos po yata per head. Diyan kayo magbabayad. Kung pupunta po kayo dito, advice ko lang po ay dapat po naka-sneakers kayo dahil mataas po kasi. So, aakyat tayo. Ayan, dyan, katulad niyan. Kapag nakatakong po kayong aakyat doon, ay malamang hindi po kakayanin. Diba? O, katulad yan. Tingnan natin. O, dito tayo. So, yun. Yun lang ang advice ni Inday. Yun. Ganito ba yung view dito? Diba? Medyo foggy. Tapos, aakyatin po natin yan. Dyan. Ito yung kanilang pinaka-Noah's Ark. Tapos, yung kanilang Golden Church at the top of the hill. So, ikutin po natin yan mamaya. Sana hindi hingalin si Inday. Ay. Nakahingal. Oh, meron po ditong cute na kubo. So, pwede po kayong mag-picture-picture. I love A4J's Benas Farm. Ayan, may malaking bear. Pwede magpahinga. Tapos, ito naman, fairy. Oh. Yun, may heart doon sa taas. Picture-picture tayo. Masan na kayo yung mga kasama ko? Iniwan na ako. Ayan, so dito po ang kanilang playground for the kids. At kahit sa matatanda ay pwede. May farm. Parang ulan. Ayan. So, nag-enjoy na sila sa kanilang swing. Enjoy. Ang feeling bata. Lalo na to. Feel no feel. Ang isip bata. Lower pa, lower. Guys, subukan po natin umakyat. Pag-ride po tayo sa kanilang swing. Ayan. So, dahan-dahan lang po tayo. Baka lumusot ang ating paa. Yun. Parang nakatakot. Ipakita ko po sa inyo yung view. Ayan. So, ganito po ang view dito sa taas. Dito sa main swing area. Ganyan po makikita nyo sa likod. Ang sarap po malis pagkabata. Feel na feel. Magduyan. Oh, naamboy! Ko naman. Silong tayo, silong. So, nababa na tayo.
Dahan-dahan ba, malusot yung paa mo. Hala. Upo lang, upo. Sige, urong doon, paupo. Urong pa. So, ayan, susubok si Inday. Aakyat sa spider web. Subukan natin mag-ala Spider-Man. Dahan-dahan. Alo, sige. So, voice over lang po muna tayo ngayon. Dahil meron pong tugtog. Pakaway-kaway. Sige. Mahulog ka dyan pag yan nasira. Nako. Hi! Ba talaga naman at nag-post pa. Bumaba ka na dyan. Lagi kayo nahulog. Nakaw. Ewan ko lang. Yeah. Naambon. So, ayan. Meron din po silang CR. Pwede dito sa taas kapag kayo ay naiihi. So, meron po sila ditong restroom. So, no worries para bumaba pa kayo kapag kayo naiihi. Dahil meron na po mismo sa taas. So, kadalang spider web. Yan, susumilong po muna tayo dahil naulan. Yes, sombrero dito. Ayan, kahit maulan, nagpayong lang po tayo. Dahil pupuntahan na po natin ang kanilang Golden Church. Doon, ayan. Pero mamaya na yan, dadaanan po muna natin yung ibang view, mga pasyalan dito. Siyempre. Ayan na si Manang. Dito. Sumakay siya na walang paintulot. Nang walang driver's license. Walang driver's license. Hirap na hirap siya magmaneho. Ito na ko siya. Huwag na yun. Gusto ko sa car. Sakay ko muna doon. Saan po? At ito naman po ang kanilang 1950s na car. Maulan, basa. Ito na nga po ang kanilang Golden Church. Ayan. So mamaya-maya po ay papasok po tayo dyan. Ito po, ito ang view sa taas. Merong kampana. Subukan natin. Nagtingting. Hirap tayo. May tugtog. Ito po ang hills view. So we're almost at the top of the mountain. So nagpayong lang po si Inday dahil nga po maulan. Well, naulan. Magsing muna tayo dito, total may bubong. Sayang. Naulan. Pag-akyat po pala kayo dito sa Venus Farm, huwag niyo pong kalilimutan na magdala ng iyong tubig. Dahil syempre mauuho kayo sa kakaakyat, kakalakad dito. Huwag niyo din pong kalilimutan syempre ang iyong cellphone.
Para pag kayo po ay then, syempre, mag-selfie-selfie, ang payong. Dahil pag biglaang umulan, wala kayong payong, mababasa kayo. Yan, dahil maulan, bababa na po tayo. Hindi po tayo masyadong nakapag-ikot. Uuwi na. Sa susunod na lang po, babalikan natin ito para makita natin lahat. At yan lang po muna ang ating video for today. Samahan niyo po ako muli sa susunod na ating adventure. Tapos ang aking mga cooking recipe. Huwag niyo po kalilimutan mag-like, share, and subscribe. Thank you so much again for watching and I'll see you again next time. Bye!